yun, i-zoom in natin. Okay, so yan, yung zoom out natin, that's our macro. Okay, let's zoom in na yung immediate short term, ano yung pwedeng mangyari dito. Kahapon, ang bias ko is pababa. But the market has always has a trick to liquidate you, to confuse you, and to trigger your self-doubt. Yun po yung tatandaan nyo. Laging ganun si market. Pipilitin niyang magduda ka dun sa analysis mo. Nung nilalaglagan dito, sinabi ko sa live, yes, ito, next target bias natin is pababa pa rin kasi we are trading below the 20. 20 is trading below the 200. So, bias natin is pababa. Tapos, biglang pinam. Okay? Magdududahin ka. Pero ang maganda doon, mga titos and titas, since meron tayong tipay, hindi ka na nagdududa doon sa system mo. Kasi si tipay, sinasabi naman niya sa'yo. So makikita niyo po ito, untog na naman tayo, rejection tayo sa 200, malinaw yan sa 4-hour time frame. And now we are trading again. Bumalik lang tayo doon sa mean price. So magpapalit ba tayo ng bias? I think hindi pa. Okay, hindi pa. Pwede tayo magkamali, pwede yung ipump dito sa 30,200, pero hangga't hindi nangyayari na binibreak itong trend line na to, most likely we still have a chance to revisit the low of 28,800. Yan, Tito Moves yan. Follow and like for more updates.